everyone! Welcome back sa ating channel. Today, ang gagawin ko is i-share ko sa inyo yung aking affordable Kikay kit. Affordable kasi lahat ng gagamitin kong products is yung mga highly recommended ko na sulit, affordable, tipid, locally available. Ayan, yung mga highly suggested ko talaga. Kung kinlik mo tong video na to, malamang beginner ka sa makeup. So, parang back to basic video tayo. Lahat ng mga maisasuggest ko sa mga nagsisimula pa lang mag-makeup. At ipapakita ko ang aking Kikay kit. Lahat ng ginamit ko sa aking face. Eto, nandito na sa loob nito. So, konti lang siya. 6 na pirasong produkto lang. Sobrang tipid. And for sure, magkakasya to sa bag nyo. So, kahit ano pa yung mga bag nyo. And speaking of bags, ayan, I'm working with Robinson's Department Store dito sa video na to. Pinadala nila ako ng mga bag. Ayan, para i-showcase sa inyo. Dahil meron din ako i-share sa inyong discount code. So, keep on watching. Kung mahilig kayo sa bag, you're in the right place and time and video. Eto silang lahat. Ayan, mga kaibigan. Okay, isa-isahin natin. Ay, wow! Ang ganda ng kulay. K-Cross. Eto yung K-Cross, guys. Ayan, wait lang. Buksan natin. Ay, ang nice ng kulay. Shala! O, diba? Pag meron akong meeting ganyan, K-Cross yung kanyang brand. Ang price niya is 990 pesos. Ang ganda niya, tsaka mukha siyang matibay. Guys, ang ganda ng itsura nito. O, tingnan nyo, meron pa siyang ano dito sa likod. Hindi ko alam kung anong tawag dyan. Parang stand ba? Yung sa base niya. Okay, buksan natin. Marami akong malalagay dito. Pwede nga siya sa mga, ano diba? Pang social na okasyon. Ang ganda ng kulay kasi kahit anong color ng shoes mo, pwede mo siyang i-bagay, i-partner dito. Okay, so, ayan. Marami tayong mailalagay dito. Look, oh! Marami siyang lalagyan. Doon sa loob, maraming compartment. May lalagyan ng cellphone dito. Ayan. Available din siya in khaki, brown, and maroon. Okay, next one. Ito naman, we have... Uy, brown! Ito yung isa sa mga paboritong kulay ng bag. Brown. Ayan. Seko sana. Uy, malaki rin siya. Oh. Ang price nito is 990 pesos din. Ito naman, isang color lang. Pero ang ganda ng color. Ito yung mga paborito kong kulay. Wala lang. Mahilig din na ako sa ganitong color ng shoes ng nude. Yung ganyan. Ay, ganun din siya. Pwede mo rin siyang lagyan ng sling. Ayan, dito sa gilid. Marami ka rin mailalagay dito. Ang ganda. Ay, wow. Ito yung hindi ko nakita doon sa isang bag kanina. Ito meron siyang pouch. Oh, actually, pwede mo ilagay dito yung Kikay kit mo Parang 2-in-1 na siya. Kasi actually, ito pwede mo rin siyang gawing bag. At dito mo siya ilagay. Oh, yung sling. Diba? Okay to And mura lang 990 pesos. Nice. Ang ganda. I love it. Ito naman is, ay, wala na akong bag na gray. Uy, na-miss ko yung bag na gray. Ayan, ang nice din ito. Ang ganda. Na-excite naman ako kasi mahilig ako sa bag talaga, guys. Promise. So, lagay natin yung kanyang sling. Pwedeng maiksi. Kung gusto nyo handbag lang. Pwede rin siyang pang shoulder bag. Ilagay lang natin tong sling dito sa kabilang gilid. And marami ka rin mailalagay dito sa loob. Diba? Yung mga bet ko na kulay. Nice! Ang presyo nito is 1,999.75. Last one we have from Micaela. Micaela naman. Ay, ang ganda. Maroon. Okay. Available din siya in dark gray. Ang ganda makintab. Social. Diba? Ang price niya is 2,199.75. Ayan. Pwede mo rin siyang lagyan ng sling kung if you want shoulder bag. Pero mas gusto ko to as handbag. Ang social kasi ng dating. Pwede ka maglagay ng mga ang daming compartment. Ayan. Ang laki. Marami kang mailalagay. Ang ganda. Thank you so much. Ayan. Maraming salamat. Robinson's Department Store. I can't wait na gamitin ito sa mga OOTD. Alam niyo naman, mahilig ako sa bags. Kailangan sa akin, guys, kasi marami akong dala araw-araw. Everyday ako nagvo-vlog. So, kailangan laging kasama yung camera, cellphone, tapos, syempre, pagkasama yung mga bata, ayan, extra diaper, mga ganyan-ganyan. Gusto ko, sakto lang yung bag ko. Hindi naman masyadong malaki. Sakto lang para dun sa mga necessities ko pang araw-araw. So, ang ganda nitong mga bag na to. And of course, dahil pinanood nyo tong video na to, I will be sharing with you a discount code. Ayan, ipapakita nyo lang tong QR code na ito. Ayan, sa department stores. Available lahat ng bag na pinakita ko kanina. Available siya sa Robinson's Department Store. Gamitin nyo lang tong QR code na to for 10% off
doon sa mga bags na yon. Guys, hindi lang dito sa mga na-feature ko na bags. Meron din sila sa Kimbell, K-Cross, Beside You, Kipling, ayan, Kipling, Micaela, Secosana, L, Kimbell, Hello Bella, Beside You, K-Cross, ayan. Ipakita nyo lang yung QR code for the 10% off. Etong handbags feature natin for today, isa sa mga promotion nila for their 12 weeks of Christmas promo. So, ayan guys. Like nyo lang and follow yung Facebook page ng Robinsons Department Store. Ipa-flash ko sa screen. Ayan. Follow nyo sila and like their page para makasali kayo sa kanilang giveaway kasi pwede kayong mamili doon kung ano yung bag na gusto nyo mapanalunan. You can win one of 12 bags na ipapamigay nila. Ang gagawin nyo lang is mag-vote kayo or magre-react kayo doon sa photo. Sa isang bag, meron siyang naka-specify na emoji. So, ayun. Magre-react lang kayo doon para mapanalunan nyo yung mapipili nyong bag. Good luck sa lahat ng mga sasali. So, punta na kayo sa Facebook page and sa Instagram ng Robinsons Department Store. Okay, so let's move on na sa Kikay Kit na actually, pipili na ako ng isang bag na gagamitin ko for today dahil aalis kami. Ito yung napili ko. Tingnan nyo yung Kikay Kit. Oh, kasyang-kasya siya. Oh, diba? Alright, so, sa mga naghihintay ng aking Kikay Kit, beginner Kikay Kit recommendations. Ayan. Let's move on sa tutorial. Okay, so let's start with, kung meron kayong moisturizer na ina-apply, sige, go ahead. Kahit na meron kayong oily skin, guys, kailangan nyo mag-moisturizer. Kasi the more na matte yung ginagamit yung foundation, magko-compensate yung skin nyo, magpo-produce ng mas maraming oil. Kaya moisturizer is the key. May 2 options ako dito. Isang Belo Tinted Sunscreen. I would suggest this sa mga beginners kasi meron siyang SPF 50. Tapos, okay siya pang everyday. Meron din ako ditong Crayons BB Cream. So, usually yung mga ganyan BB Cream, Tinted Sunscreen, yun yung magandang pang everyday. Ito yung mga sure na hindi magka-clog ng pores nyo. And medyo mas friendly sa skin compared sa foundation. Actually, mas mura to. 85 pesos lang. Correct me if I'm wrong, ha? Ito, okay na sa akin. Ito lang. Kaso nga, dahil medyo darker na siya sa akin, hinahalo ko siya with any BB cream or foundation na mas lighter. Ang napili ko is yung Belo na tinted sunscreen. At least meron pa rin tayong SPF. Pero optional ha, pwedeng isa lang. Depende sa inyo. Ito okay na to. Sa morena, okay tong shade na to. Yung Natural Beauty. So maglalagay lang ako ng konti and then ihahalo ko siya with the Belo. Okay? Then konti rin ni Belo. So equal parts lang. And then haluin lang natin using our daliri. Okay, and then saka natin ilalagay ngayon sa face. Ito, saktong-sakto yung ano nito, kulay nito sa akin. Hindi maputi, hindi rin sobrang dark. Optional ulit guys, pwede nyo tong i-blend using your fingertips. Pero kung meron naman kayong brush, syempre sasuggest ko yung beginner brushes kasi ito talaga yung pang beginner. Ayan, so iyan yung pang-blend natin. Ang ganda ng coverage, diba? Diba i-zoom in natin, diba? Para makita nyo, diba? Oh, tingnan nyo, ang ganda ng coverage siya, diba? Oh. Tingnan nyo, natakpan kagad yung redness sa skin ko, yung uneven na kulay dyan, yung blemishes. Ayun, maganda itong magkasama eh. Actually, kahit yung crayons lang, very, very good na talaga sa akin. Yun nga lang kasi medyo dark na siya, kaya yun. Okay, so kung i-compare natin kanina, mas clear na yung skin natin, diba? Pero nandun pa rin yung dewiness. Ayan, very nice to. Tapos, alam niyo yung kung may mga blemishes kayo na gusto nyo takpan, ayun, mas gusto ko to guys ha, yung mga liquid kesa sa mga powder. Kasi yung powder, pagka pinagpawisan ka, matatanggal na. Eh, ako pawisin yung face ko. Kaya mas maganda yung liquid foundation or liquid na base for me. Ayan, sa mga merong oily skin, ayan, makinig kayong mabuti. Magbe-bake tayo. Lagi nyo naririnig sa akin yung pagbe-bake. So, kukuha ko ng setting powder. Ang gagamitin ko is yung aking Nichido Final Powder in Creamy Glow. Walang bago. Yan pa rin yung isasuggest ko lalo na sa mga nagsisimula pa lang. So, ilalagay ko siya sa mga areas ng face ko na sobrang oily. Particularly sa kilay, sa noo. Ayan. Para ma-absorb niya yung excess moisture ng aking base. Yung base na nilagay natin. Ayan. Actually, sa buong face nilalagay ko talaga to. Yan, sa ilalim ng eyes. Lalo na kung naglalagay kayo ng concealer, maganda na maglagay ng setting powder para hindi siya kagad, matanggal kagad or mag-crease kagad, ganyan. Basta sa mga areas ng face nyo sa tingin nyo na oily, sa akin buong face.
Very simple lang yung gagawin natin look kasi talagang pang beginner lang to. Para sa mga nagsisimulang mag-makeup. So, ayan, na-set na natin with powder. Usually, ang ginagawa ko na ngayon is gagawin ko na yung aking kilay. Kasi habang naluluto yung pulbo sa aking face, kilay na tayo. So, I will use itong Careline color pencil. Ang shade nito is brown. Ayan. Tapos, meron na siyang kasamang brush dito sa kabila. Pang beginner talaga to. 65 pesos lang. Okay, so gawin na natin yung ating kilay. So, hindi ako lalagpas dun sa part na meron akong buhok ha. So, pag naglaline kayo ng kilay, kung ano lang yung areas na merong hair, dun kayo. Huwag kayong lalagpas. Okay? Kasi halatang halata yan. At saka, isa sa mga madalas na nakikita ko sa iba, alam niyo mag-outline sila ng kilay. So, kitang-kita yung linya dito sa taas, kita dito sa baba. Tapos, para hindi siya blended out. So, make sure na ibe-blend mo siya using the brush. Mas maganda kung pataas. Kasi mas mukha siyang natural. Kailangan mo wala yung harsh na line, yung pinang-outline nyo, pinang-shape nyo ng kilay nyo. And syempre, mas madaling magkilay kapag natasa yung inyong pencil. So, make sure na nakatasa siya. Okay, so ayan, gawa na yung ating kilay. Okay lang na hindi magpantayan ha, kasi sabi nga nila, walang perfect sa mundo. Kahit na hindi perfect yung kilay natin, okay lang yan. As long as you feel na okay na siya, maganda na siya. Okay, so ayan, once na magawa ko na yung kilay ko, saka ko na ibe-blend yung aking binake. So, gagamitin natin yung powder brush ng beginner brushes. Diba, ang dali lang. Sobrang dali lang talaga to, guys. Ito yung usual na mabilisan ng makeup ko talaga. Tapos, ito pa yung mga recommendations ko na mura, affordable. Pareho lang yun. Tipid. Optional, guys, kung gusto niyo magdagdag ng kulay sa inyong eyes. So, maglalagay ako ng parang konting crease dito. So, konti lang naman. EB Advanced Face Trio. Sa lahat ng maisasuggest ko today, ito yung pinakasulit na sulit kasi meron ka ng highlighter, blush, and then pang contour. Pwede rin siyang pang eyeshadow. So, sangka pa, diba? Sobrang tipid niya. So, kunin ko tong big blender or large blending brush dun sa beginner, and then ilalagay ko lang siya dito. Ayan. Kunin ko yung contour, yung pang contour natin. Then, lalagay ako dito. Maglalagay lang ako ng para magmukha lang malalim itong part ng eyelids natin, ganyan. Yan, ganyan lang, mabilisan lang. Blend-blend lang natin para mukhang lumalim yung ating eyes. Lalo na sa merong hooded eyelids, kagaya ko. So, while we're here, pwede na natin tong gamitin pang contour. O, diba? O, pwede na pang contour ng ilong. Kung ano yung natira dito, ibababa mo lang from here, dito sa pinakamalalim na part. And then, ibababa natin para makontour yung nose. Mula dito, pag ganun. Hindi ko pala nasabi ko nung shade nito. Fig Trio. Ito yung paborito ko kasi andito yung fig eh. Ayan, favorite ko na shade yan ng blush ng Ever Bilena. Ever. As in, yan yung pinaka-okay na okay sa aking skin. Okay, moving on. Naglagay na tayo sa eyes. Maglagay naman tayo ng additional color. So, Maybelline Sensational Liquid Matte. Ito, pwede sa lips. Pwede sa eyes, sa eyelids, pwede rin siya sa cheeks. Pero ilalagay lang natin siya sa lips and then sa eyes. So, ang gagawin ko is maglalagay na ako sa lips. Ito para ano to, hack. Tipid hack. Ayan. Naglalagay akong konti. And then, daliri na yung gagamitin ka. Kasi guys, mas maganda para sa akin yung ganito. Kasi mas kumakapit siya sa lips, mas tumatagal. So, konti lang. And then, daliri. Maliban pa doon, alay ko muna. Ayan, maliban pa dyan, pag may natira, pwede natin gamitin sa eyelids. O, diba tipid? Imbes na ipunas nyo sa tissue, lagay nyo na lang sa eyelids nyo. Kung gusto nyo pang mag-add ng kulay, ayan, yung nasa dulo, ayan lang yung igaganyan ko. Para tipid, diba? Ayan, para at least kahit pa paano may kulay yung ating eyes. Patapos na tayo sa eyes. Okay, kung wala naman kayo lash extensions, kagaya ko, ayan, ito yung time na mag-lash curler na kayo and then mascara. Mag-apply pa rin ako ng mascara pero sa lower lashes na lang. Ang gagamitin ko is yung Maybelline Total Temptation. I highly recommend this lalo na sa mga nagsisimula pa lang, ganyan, na hindi pa masyadong sanay sa pagmamaskara kasi sobrang friendly niya. User-friendly. Ayan. O, diba? Para mag-open up yung eyes. So, tingnan nyo to. Ito, mas maganda na siya, diba? Mas bumuka yung mata compare dito sa kabila. Hindi pa ako nagko-contour ng face. Optional to, guys, ha? Pero kung bilugan yung mukha nyo, mas maganda mag-contour kasi mas alam nyo yun, ganon. So, kukunin ko yung pang-contour dito sa beginner brushes. And then, kunin natin tong pang-contour natin. And then, ilalagay ko siya dito.
yung pinakadulo ng hairline, and then going downwards. Tapos kung ano yung natira, lalagay ko dito sa temples, and then dito sa noo. Malapit sa hairline, guys, ha? Idikit natin sa hairline. O, diba? Iba yung nagagawa ng contour. Ito yung hindi pa na-contour, ito yung na-contour na. Diba? Parang, diba gumanon? Lalagay din ako dito sa ilalim ng jaw para umangat yung jaw natin. Ayan, lumabas yung buto dyan. Para magmukhang payat. And then dito rin para maitago yung double chin. Next, mag-blush na tayo para magkaroon ng kulay itong cheeks natin. Yung apples of the cheeks. Ito yun. Pag nag-smile ka, ayan, ito yung area na lalagyan natin. So, kunin na natin yung fade. Then, from here, i-connect mo siya doon sa part na nilagyan natin ng contour. Ayan! Okay, matatapos na tayo, guys. Last na, highlighter. Okay, optional. Pero, para sa akin, mas nag-a-add kasi siya ng glow. And, since meron naman na tayong highlighter dito, so, gamitin natin to. Kunin natin yung ating pinky finger. Ayan, sasawsaw ko lang siya ng konti dyan. Ilalagay ko siya sa tip ng aking ilong. Tingnan nyo ang laking difference. O, diba? Yan pa lang, o. Diba? Tulisan. O, diba? Nagmukhang matangos ka agad. Ayan. So, maglalagay tayo dyan. And then, konting-konti dito lang sa part na to. Hindi ko na siya i-connect. Okay. Additional highlighter dito sa my upper cheeks for added glow. Ayan. And then, dito sa baba. Ayan. Gusto ko lang i-highlight yung tigyawat ko dyan. Para magmukhang pointy yung baba natin. Ayan, tapos na tayo! Okay, so yun lang guys. Maraming salamat sa panonood. Sana na-enjoy niyo itong video na to. At kung oo, don't forget to thumbs up. Kung hindi ka pa nakaka-subscribe, make sure to subscribe. And yeah, don't forget to follow Robinson's Department Store and gamitin niyo yung discount code guys ha. 10% off yun. Malaking discount din yun ha. Maraming salamat po and I will see you again on my next one. Bye!